hello guys! Welcome sa atong H&M Food Services Store. O, napakaroon diri sa Tuburan, doon rani sa Prince Warehouse. So, daghan kayo silang mga lamian, affordable, pag yun kayo, mga fruit sodas, mga drink, lemonade, na ay available sizes also nga, kung diin makapili mo guys. O, naapag sila yung mga GCash services, cash in, cash out. Welcome ra kayo mga o mo-avail mo sa ilahang mga services dinhi o naapay available nila diri ay mga pakudkod kag lubi o hapit na ang mga mga ganang muluto og mga binignit, so pwede ra kay mo magpagaling dinhi guys og affordable ra kay tanan, di mo mag-worry kay 20 pesos ra per kilo sa inyong mga karne dinha gusto mi ipagaling dinha guys. So remember na rin doon sa Friends Warehouse o muli ang mga friendly kaayo nga mga staff and the owner. So lami kini lang lemonade guys, muna ilahang mga best sellers plus kani mga ilang mga fruit sodas. Lami pero kaning lemonade katong ganahan og mga vitamin C nga mga drinks okay na available na diri guys. So go na. So asa naman mo, ari na mo. Ali na mo, affordable na kayo.